Papalitan natin itong pressure gauge. So dito natin siya kukunin ngayon. Yan o. Alright. Ito palit natin brand new. Ayan. Ayan, papalitan natin din yun. Isa na yun. Let's go. Ayan, palitan na siya. Ito. Brand new na. Yun, tapos na tayo mag-install ng parts. Okay na yun. See you again in my next vlog. Thank you.